Hi, hello, maligayang araw po sa inyo at maraming salamat once again for joining me. Muli po nagbabalik tayo ngayong araw na ito dito yan sa ating programa kung saan ay hatid natin ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution with me, Verne D. At tayo po ay magsasama-sama at magja-jamming sa loob ng ilang minuto ng musikahan. And of course, ang pinakamasaya at pinakamakasaysayan sa lahat ay ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Maya-maya po yan atid sa atin na ating devotion time. And of course, hindi lang po ako nag-iisa. Dito yan sa ating programa kasama natin ang mga naggagandahang lalaki at napakasipag po nating mga production staff. Nandiyan po pinapangunahan ni Kuya Nat Peralta. Plus of course, ating talaga namang fresh na fresh mula po sa kanilang bahay, si Kuya Gabla. Pus, maraming salamat. At kasama rin nila, of course, ang ating technical director, si Kuya D, na amin po kayong sasamahan para ihatid sa inyo ang programa na ito. Ito nga po ang SOULution with me, Verne D. Kaya ano man po inyong mga pinagkakaabalahan sa mga oras na ito. At alam ko, ang karamihan po sa inyo ay nasa inyo ng mga tahanan dahil kanina pa umalis ng kanilang mga opisina. Or kayo po ay bumabiyahe pa rin sa NLEX, SLEX, ano man pong Lex yan. Or sa Coastal Road, ay sasamahan po namin kayo at tinitiyak po namin sa biyaya po ng Diyos ay mag-enjoy po kayo sa ating mga pag-uusapan. Siyempre, dito yan sa SOULution with me, Verne D. At bago tayo magtuloy-tuloy sa ating mga pag-uusapan, gusto ko munang batiin ng belated Happy Father's Day. And of course, thank you sa mga bumati po sa inyong lingkod. Maraming salamat. Talaga pong nakakataba po ito ng aming mga puso bilang mga tatay. At nagkaroon po kami ng bakasyon sa paglalaba, pamamalansya, pagluluto. Maraming salamat po sa mga nanay ng tahanan na nagbigay po sa amin ng bakasyon. Yan. Kaya saludo kami sa mga tatay na kagaya ko ngayon. And of course, maraming salamat din po sa mga kaagapay natin sa ating programa. Nangunguna na dyan. Maraming salamat kay Judge Bernarda Villanueva. Thank you so much, Judge. Appreciate po namin ang iyong pakikiagapay sa ating programa at damang-dama po namin ang iyong pag-ibig sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng ating Panginoon Jesucristo. Gayon din, binabati natin at maraming salamat kay Ate Rosie Ramos at kay Kuya Noel Ramos for being one of the kaagapay po na ating programang SOULution. At binabati rin natin ang mga kaibigan natin na upang palad natin via SOULution ito nakalipas na linggo. Nandyan si Brother Ron and Sister Annie Mazo. Thank you. Brother Selborn, si Brother Florence Perocho, Sister Vilma Madrona, and natutuwa ako, nakita ko na naman at naka-jamming natin last week si Sister Rosalie Velasquez. Siya po ay nanood ng ating programa mula sa Israel. Maraming salamat sa iyo, Sister Rosalie, and I'm hoping nakasama ka namin ngayon. Nandiyan din, I'm hoping si Cerise Banaag, sana ka-jamming natin. Si Brother Ferdy Tobias, salamat po. And hindi natin kakaligtaan, batiin si Tatay IJ Rodriguez. Belated Happy Father's Day sa'yo, bro. At sa kanyang may bahay, si Ate Priza, kanilang mga anak na si Natalie, and of course si Bunso, na hindi mahilig sa extra rice. Pinabati natin. Happy watching kay Emma Rodriguez. Maraming salamat po. Ilan lang po sila sa mga patuloy natin na ka-jamming dito yan sa ating programang SOULution. And of course, as we move on, narito po muna ating mga pag-uusapan dito yan sa Question of the Day. Kapag nagbibigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? Ulitin po natin ang ating katanungan for this week. Kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? Bakit? Yan po yung ating tanong na salamat po sa maraming nagbigay ng sagot. Siguro, unahin natin tanongin ating mga staff dito, mga nagagandahang lalaki. Mga kapatid, kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? Yan, maraming salamat sa pakikisama ha. Salamat. Yan ang mga kaibigan natin. Talaga naman po kung makikita nyo, napakakikisig. Medyo kabataan pa pero talaga namang sobrang passionate po sa kanilang pag-ibig at paglilingkod sa Panginoon. And gusto natin pasalamatan ng mga ilan sa mga kaibigan po natin. Hindi po lahat nababasa natin pero thank you so much po for being so honest. Sinabi nila yung kanilang na saloobin sa katanungan. Kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? Bakit? Sabi ni at binabati na natin si Kuya Reggie B. Yan. Woo! Siyempre, hindi na po bagkos lalo pa niya tayong pagpapalain at bibiyayaan. Thank you, Kuya Reggie B. Yan po isa sa mga pinakamasipag na, ano bang tawag sa kanya? Kuya Nat, anong tawag sa kanya sa DJS?
technical director din, no? Yan. Production. Tech. Yan. Pero G, kumusta ka dyan? And I'm hoping na nanonood ka ngayon. Thank you, bro. Sabi ni Sister Charity Ferrer, hindi po. Yun din ang sabi ni Brother Andy Magat Maruso. Siyempre, 100% hindi na po. Ako nga po. Tao lang. Kapag binigay ko na, hindi ko na po babawiin. Ang Diyos pa kaya. God is good. Biyaya. Maraming salamat. And sabi ni Sister Vilma Baculo Arasan, hindi po. At sabi naman ni Gina Julie Lim Velasco, bigay na ni Lord yun. Pag binigay ni Lord, bigay na. Hindi na binabawi. At sabi naman ni Sister Eden Castillo, abay, hindi na po. Bigay na eh. Kapag ang Diyos na nagbigay, hindi na daw po niya binabawi. At Imelda Rubio Paterter, no po, cause si Lord, if He gives more what we can imagine. Maraming salamat po. Samantala, tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Narito muna isang awit mula kay Pido ng Lima. Mula pa man ang ika'y nasa sinapupunan ng iyong ina, labis-labis ang tuwa't sayang aking nandarama, hanggang sa masilayan ka at mahagan. Sadyang namamangha sa tuwing naririnig ang himig ng iyong pagluha. Sadyang namamangha sa tuwing naririnig ang himig ng iyong pagluha. Mula ngayon magpakailanman, pangako sa'yo, hindi ka pababayaan. Humimlay at sa hele ng aking bisig iduduyan, at kaya awitan hanggang iyong iyak, unti-unting mapatahan. Kita'y aaliwin, luha mo mang angkin ay papahirin sa iyong kita'y aaliwin, luha mo mang angkin ay papahirin sa iyong pagbuhat. Kita'y aaliwin, luha mo mang angkin ay papahirin sa iyong pagbuhat. Babalik tayo dito pa rin yan sa programang SOULution with me, Verne D. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at panonood. At thank you also kay Mr. Pido. Lalimara mo sa awiting napakaganda. Paborito ko yan. Siyempre, yan po yung isang awiting sinulat 20 years ago. Kung alam niyo po, kung mapapakinggan niyo po yung batang umiiyak doon, walang iba kundi si Kuya Aves. Siya po yung ating technical director sa ngayon. So, isinulat ko po ito
Napakatagal ng panahon at talaga naman pong nag-uumapaw ang biyaya ng Diyos mula po sa awitin yan. Uha. At hatid sa inyo, syempre pa ng programang SOULution. Dito pa rin yan sa FB Live. At kaibigan, thank you po sa mga kaibigan natin. Patuloy po natin nakaka-jamming today and tonight para po dito yan sa mga kaibigan natin sa Mega Manila, sa buong Pilipinas. And of course, binabati din po natin maligayang umaga, hapon, tanghali, sa lahat po ng panig ng daigdig tayo po ay napapanood sa anumang sulok ng mundo. Kaya maraming salamat sa Panginoon dahil sa technology ay marami po at malayo ang naaabot na ating programa. And of course, gusto ko rin batiin ng belated Happy Father's Day si Brother Verne D Molina. Maraming salamat dahil siya po ay nakaka-jamming natin patuloy sa ating programa. Of course, nandiyan din si Sister Iyan Salonga. Salamat din kay Pastor si Pastor Vegan Manzano, belated Father's Day sa iyo, Pastor, at kay Pastor Anthony Munar. Nako, Happy Father's Day po sa inyo. Kay Pastor Chan, kay Brother Redemptor David, kay Brother Benson Go, see you on July, mga kapatid. At ako po ay nagpapasalamat sa buhay ng mga kapatid na ito. And of course, kaibigan, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating mga pag-uusapan at sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, narito pa muli ating mga pinag-uusapan. Dito lang yan sa Question of the Day. Kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi po ba niya ito? Ibigan, ito po yung napakagandang tanong na marami po at samot-sari ang sa loobin at paniniwala ng maraming tao. Pero mamaya, hayaan po natin ang Diyos mula sa isang napakagandang talinhaga na hindi pa po natin tapos ay makakuha po tayo ng maraming kapahayagan nang sa gayon ay pagsaluhan po natin at mula po dito ay mapalaya tayo sa ating mga maling paniniwala ugnay sa saloobin ng ating nagmamahal na Tatay sa langit. At ilan pa rin po sa mga nagbigay ng kanilang komento. Thank you kay Celia o Sela Olikiano. Oo, minsan dapat niyang bawiin kung naabuso na yung biyayang binigay niya sa tao. Yun po ang kanyang sabi. Thank you so much. And sabi ni Kuya Bojet Ciudadano, palaging siksik, liglig at umaapaw ang biyaya ng Panginoon. Ang pagbawi ay gawain lamang ng kalaban. Thank you so much, Kuya Bojet. And Oya Santos, sabi niya, hindi na po. Lalo na yung kaligtasang ibinigay po sa atin. Thank you, Sister Oya. And Sister Michelle Recto Ciudadano, sabi niya, hindi po bumabawi si Lord kapag binigay na niya. Bagkus lalo pa niya itong dinaragdagan because God is our supplier and we are the receivers. So, talagang tayo lang po daw ang tagatanggap. Thank you so much sa mga kaibigan po natin at ilan pa po. Marami pa silang nabigyan ng kanilang komento. So, keep it coming. At sa atin pong pagkapatuloy ng programa ay babasahin po natin ang iba po bukas, so iba sa first day. So, maraming salamat po. Iyan lang po ilan sa mga kapatid natin na nagbigay ng kanilang komento. Dito yan sa ating programang SOULution. And this time, kaibigan, excited na po ang pag-usapan natin sa ating makasaysayang pag-aaral ng salita ng Diyos sa ating mas pinahabang devotion time. Of course, atin pa rin sa inyo na ating programang SOULution. Muli po ay welcome po at maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok at panunood sa ating programang SOULution. Of course, kasama po rin po kami ang inyong team SOULution at ipagpapatuloy po rin po natin ang napakayamang paglalahad sa ating Panginoong Jesus mula sa ating mga tinalakay nitong nakalipas na linggo dahil kagaya po ng aking paanyaya sa inyo, sagana po na kapahayagan o revelation po na makukuha natin kung inyo pong babalik-balikan ang Luke chapter 15 verses 11 till 32. So ngayon po ay ipagpapatuloy natin. Kagaya nga po na ating paalala last week, ito po ay alam po ng marami itong parable na ito o talinhaga bilang the parable of the prodigal son. But for me, mas naniniwala po ako dapat po yung spotlight naroon sa tatay. So tinawag po natin itong the parable of the father of the prodigal son. So marami po tayo kapahayagan makukuha po mula dito. So sa linggong ito po ay alam kong hindi pa tapos ang Father's Day, kaya pinlay namin kanina yung awiting paborito ko, Uha. Yan po, inaali natin sa lahat ng mga tatay na nanonood. At alam niyo naman po yung history ng awiting yan sa mga kaibigan po natin nakakwentuhan na isulat ko po yan na 20 years ago at wala po akong layunin sa puso ko na sabi ko, wala akong binanggit sa awitin na yung anak ko po, pag siya ay paglaki niya, marami ako ipapagawa sa kanyang trabaho para paglingkuran ako, hindi po. Nag-uumapaw po sa pag-ibig at pagmamahal ang
bawat letra at musika po ng awiting yon. At ganun din po ang nilalaman ng puso ng Diyos para sa iyo at para sa akin. So sa linggong ito po ay hayaan po natin ang mayamang salita ng Diyos na siya maghatid sa atin para masagot po natin ang katanungan sa ating soul's question na kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? So alamin po natin dahil iba-iba po ang pananaw at saloobin ng mga kaibigan natin. And of course, we thank you for being so honest dahil of course, kung ano yung mga pinanghahawakan mo paniniwala, mula po doon ay doon lalabas ang inyong mga isasagot sa ating katanungan. Pero sa totoo lang, hindi po importante talaga kung ano yung interpretasyon ko, yung paniniwala ko. It's all about kung ano po ba yung sinasabi ng konteksto, ano ba talaga ang itinitibok ng puso ng Diyos sa atin. At dahil po, napakayaman po ng layunin ng Diyos para sa bawat isa. Talaga bang kapag siya ba'y nagbigay, binabawi pa ba niya ito sa atin? Alam niyo, mula po sa mayamang katugunan sa atin ng salita ng Diyos, matatagpuan po natin sasagana yung ating yung biyaya at yung kapayapaan dahil nauunawaan po natin talaga ang tinitibok ng puso ng Diyos para sa atin. So, balikan po natin yung parable mula sa Luke 15, verses 11 till 32, na alam po natin mula po sa kwentong ito, mula sa talinhagang ito ay sandamuhal po ang ginawang kabuktutan ng bata mula sa kwento yung bunsong anak o tawagin natin sa alibughang anak. Siya po ay nagpakasasa dahil kinuha na po niya yung kanyang inheritance or yung kanyang mana samantalang nabubuhay pa po ang kanyang tatay. Sa kultura ng mga Hudyo, ito po ay napakasamang gawain kung gagawin ng isang anak na kagaya mo. Kahit naman po siguro ako, kung ako po ay ibig sabihin ay kukunin na po ng aking mga anak yung kanilang mana samantalang buhay pa ako. Sa kultura po ng mga Hudyo, as if they were telling or the son was telling his father na, tay, mamatay ka na. Kasi kinukuha mo na yung mana mo samantalang buhay pa po. So masakit po ito para sa isang tatay na kagaya po sa kwentong ito. So, to make the long story short, alam po natin, nilustay po ng batang ito. Siya po ay nagwaldas na walang kapararakan, lalim ng Tagalog. No? So siya po ay nagpakasasa talaga. And then, sa atin pong paniniwala, sa ating mga nakagisnan, ay naniwala tayo na nagsisi daw po yung bata. Pero if you'll read Luke 15 verse 17, gusto ko pong magkaroon po tayo ng pagpapalit ng isipan dito. Hindi po talaga nagsisi yung bata. Siya po ay nagbalak o naisipang bumalik sa kanyang tatay not because he loved his daddy, but because of his tummy. Siya po ay talaga namang gutom na gutom. So ang kanyang pahay, sabi niya po dito sa Luke 15 verse 17, basahin po natin in New King James Version. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger?" So, sa atin pong mga nakagisnan, akala po natin nagsisi yung bata. But if you read this passage, wala pong pagsisising naganap. Ang kanya pong dahilan or nag-udyok sa kanya para manumbalik sa bahay ng kanyang tatay ay basically, hindi po yung kanyang pagmamahal sa kanyang daddy, but because of his tummy. Gutom na gutom po siya. So, yun po yung dahilan. Nakakalungkot isipin, no? Meron siyang maling layunin, meron siyang maling pakay. Sabi niya doon, yung mga helper ng tatay ko, yung mga bayarang alipin ng tatay ko ay kumakain at marami pang natitira samantalang ako naman namamatay dito sa gutom. And then, nagplano po siya kung paano siya babalik sa bahay ng tatay niya sa mga susunod na verses in verses 18 until 19 ng chapter 15 ng Luke. Basahin po natin. "I will arise and go to my father and will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you." And verse 19, "And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants." So ito po ay maituturing natin rehearsed speech. Pinagplanuhan, marahil isinulat niya po ito para pagdating niya sa harapan ng tatay niya, hindi po siya magkakamali. Sabi niya po dito once again, "Father, I have sinned before heaven and in your sight." And then ito po yung linya na pangkaraniwan pong panalangin ng mga kapatiran po sa ngayon. Sinasabi nila, "I am no longer worthy to be called your son." Alam niyo, kaibigan, kapag palagi niyo pong sinasabi ito bilang isang mananampalataya, hindi mo nauunawaan ang finished work ni Jesus or you are negating the finished work of Jesus kung meron ka mang knowledge about yung kanyang pagdurusa at kamatay sa krus ng Kalbaryo. Patuloy mo sinasabi, "I'm no longer worthy to be called your son." And then, kaya pala, palagi mo rin sinasabi, in essence,
Make me one or like one of your hired servants. Hindi mo pinanghahawakan na napakayamang biyaya ng Diyos. Kaya naman, ang sinasabi mo lang sa Diyos, Lord, quits na lang tayo. Ano? Napakamakasalanan ko, hindi ko natutupad ang kautusan, nagkakasala ko lagi sa iyo, pagtrabahuan ko na lang aking kaligtasan. Gawin ko na lang ito para pagpalain mo ako. Kaibigan, hindi po ito ang buhay ng isang mananampalataya. Kaya kaibigan, kung ikaw ay may maling pagtingin sa Diyos, hindi mo siya kinikilala bilang isang mapagbiyayang tatay sa langit, ito lagi din ang sinasabi mo. Once again, in verse 19, gusto ko lang bigyan po ng pansin. Ang sabi ng bata, I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Bakit po hindi sinabi na Biblia na servants lang? Bakit hired servants? Dahil po, ang mga servants dito, hindi lang po sila nagtatrabaho. Sila po ay binabayaran. Marami po mga mananampalataya sa ngayon, they see themselves before God bilang mga alipin. At hindi lang alipin, sila po ay nagtatrabaho, even po sa kanilang kaligtasan. Naniniwala sila na kailangan nilang pagtrabahuhan ang kanilang kaligtasan. Kaibigan, hindi ka kinikilala ng Diyos bilang isang alipin. Of course, tinatawag natin tayo alipin ng Diyos, pero hindi para alipinin ng Diyos. Alam mo, ang napakaganda mong kapahayagan dito, we are servants of God, hindi para alipinin. Dahil tayo po ay alipin ng kanyang katwiran. Yun po ang maganda pong kapahayagan doon. That's why we call ourselves, take note po servants of God, because tayo po ay alipin ng kanyang katwiran. So, balikan po natin. Take note, this was his rehearsed speech. Pinagplanuhan po, sinulat niya para hindi siya magkamali, na siya pong bibigkasin niya kapag sila po ng kanyang tatay ay magkita na. And in verse 20, kung babasahin niyo po yan, naganap po ang kanyang plano. But, hindi po siya nagtagumpay dahil hindi po niya nasabi ng buo ang kanyang dapat sabihin sa harap ng kanyang tatay o yung kanyang rehearsed speech in verse 21. Ito po ang sabi ng verse 21. Kung papansinin niyo po, meron siyang na-missed na line dito. Hindi po niya nasabi na kompleto. Let's read. And the son said to him, sa kanyang tatay, Father, I have sinned against heaven and in your sight, and am no longer worthy to be called your son. Take note, he missed this line. If we'll go back to verse 19, hindi po niya nasabi yung make me like one of your hired servants. Dahil po, sa verse 22, kinausap po ng tatay ang kanyang mga servant. So ito pong tatay na ito ay napakayaman. Marami po siyang helpers. As if hindi na po pinapakinggan ng tatay yung sinasabi ng anak. Wow! Ano po ibig sabihin nito? Ano po magandang kapahayagan? Alam mo, nakikita ko po dito sa kwentong ito, hindi na po after yung tatay sa mga sinasabi ng anak. It doesn't matter. You don't have to explain. Siguro parang gano'n ang gusto sabihin ng tatay. Ang mahalaga po sa tatay na ito, nandyan ka sa harapan ko, nanumbalik ka. Wow! Ito po ang uri ng tatay na meron po tayo sa langit. At mababasa po natin in verse 22, ang kinausap na po ng tatay, yung kanyang mga servants. At meron po siyang ipinag-utos sa mga servants na ito na bukas po pag-uusapan natin. Samantala, balikan po natin yung ating mga pinag-uusapan. And of course, ang title natin for today, The Father Who Forgives Generously. Bakit po natin binigyan ng title na ganito? Sobra pong magpatawad yung tatay. Nagpapaliwanag yung anak. Actually, hindi siya nagpapaliwanag. Binibigkas niya yung kanyang rehearsed speech and then, as if hindi na po pinapakinggan ng tatay yung kanyang sinasabi. At na-missed out niya nga po yung last line. Make me like one of your hired servants. Hindi na po pinatapos ng kanyang tatay yon. Ngayon, tingnan po natin po ito. Despite na mali po ang pasimula ng anak. Ang katotohanan, alam po natin ba't siya nagbalik sa tatay niya. Hindi dahil sa minamahal niya yung tatay niya, hindi po. Dahil nagugutom lang siya. If you'll go back in verse 17, sabi niya po dito, How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger? So yun po yung layunin niya. Gusto lang niya bumalik doon para kumain. At talaga naman pong willing siyang pagbayaran niya. Kung alam niya ang damage ng kanyang kasalanan. Pero kaibigan, hindi po yun. Ang ginawa ng tatay, hindi nagtagumpay yung batang ito sa kanyang mga pakay. Sa kabila po na meron siyang hidden agenda, of course, self-centered po ito. Sa kabila po na mali po yung layunin, mali yung motibo, of course, mali yung puso. Pangkaraniwan sa atin po mga kapatiran sa ngayon, sasabihin nila, yung mga tao naman sa ngayon, may maling layunin sa paglapit sa Diyos. At ang tinitingnan ng Diyos, ang puso.
Alam mo kaibigan, totoo po yun. Mali po talaga. Mali talaga na lumapit sa Panginoon na meron tayong maling layunin. Pero kung babalikan po natin kwentong ito, alam po ng Diyos ang puso natin. Hindi po niya ito isa sa alang-alang. Ibig sabihin, it doesn't matter kung ano pa po ang laman ng puso mo. Ako po, to be honest, nung ako po ay kabataan, aminin ko po sa inyo, I'll be honest with you. Of course, umaattend ako ng Bible study. Alam mo kung bakit? Gusto ko lang po makita yung aking ex-GF, of course. Umaattend ako na yung aming gawain sa aming organization sa school dahil gusto ko lang makita yung aking ex-GF na misis ko na sa ngayon. Malinis po ba yung hangarin ko? Of course, marumi. Hindi naaayon po, di ba? Nakakalungkot. Pero kaibigan, mula po sa kwentong ito makita natin, hindi po ito naging balakid para abutin po siya ng kanyang tatay. Hindi rin po ito naging balakid para abutin ako ng ating napakabait na tatay sa langit. And naniniwala ko, meron din po sa mga nanonood sa ngayon, mali rin po ang layunin ninyo. Alam po ng Diyos yan. Pero kaibigan, this is good news for us. This is the gospel. Mali man po ang inyong mga motibo, mali ang inyong mga layunin. Pero kaibigan, wala po yan, hindi magiging balakid yan sa Diyos. So mula pa man po sa unang nilang pagtatagpo, if you'll go back sa verse 20 ng chapter 15 ng Luke, take note, ang tatay po ang una nakakita sa kanyang anak sa kalayuan. Which goes to show na yung tatay po, simula nang umalis, yung kanyang alibugang anak ay tila pabalik-balik. Doon po sa kanyang kilalalagyan, or pwede natin sabihin, hindi yata po siya umalis. Ganon din po ang tatay natin sa langit. Marahil ikaw kaibigan, hindi ka lumalapit sa Diyos, meron kang maling paniniwala na akala mo galit siya sa iyo, nakaamba siya at nakaabang para saktan ka, parusahan ka sa iyong mga kasalanan. Kaibigan, hindi po totoo yun. Ang tatay po dito, siya po ang unang nakakita sa kanya anak habang yung anak po ipapalapit mula sa kalayuan. And then, siya rin po ang naawa at siya rin po ang naunang tumakbo. And take note, sa kultura po ng mga Hudyo, kapag ikaw ay lagpas na sa edad 30 anyos, hindi na po marapat sa isang taong may edad na para tumakbo. Sa tatay na ito, I believe may edad na po siya. Hindi po karapat dapat na tumatakbo ang tatay, pero hindi po niya ito alintana. Tinakbo niya at siya rin po unang sumalubong sa kanyang anak. Nakita niyo po, sinong unang nagbigay? Ang tatay po ang kumilos. Lahat po siya ang gumawa. Sinalubong niya ang kanyang anak at siya rin pong unang yumakap at walang tigil na hinalikan po ang kanyang aligbugang anak. Ngayon, kaibigan, makita po natin sa kwento, wala pong imbot o galit na mababasa ka mula sa tatay bagkus ay nanaig po ang kanyang lubos at labis na pag-ibig. Alam niyo kung ako po siguro ito, to be honest, no? And even ikaw rin siguro bilang isang tatay, yung anak mo nagpariwara, dumating, of course, puso mo natutuwa ka bumalik, pero nandun, pwede mo siyang ikakapagalitan, pwede mo siyang sumbatan. Hindi ka lalapit. Sasabihin mo siguro sa mga helpers mo, tawagin mo yung batang yan at kakausapin ko sa loob ng bahay. Ito tayo. Pero yung tatay po natin sa langit, wala kang mababasang imbot or galit because ay nag-uumapaw sa kanyang pag-ibig. So, ang atin pong solution, we have to believe that we have a Father who forgives generously at ang kanyang kapatawaran po sa atin. Sa kabila ng sobra nating pagsalansang, hindi na po niya ito bibigyan, hindi niya ito itatala. Because our Father doesn't keep a record of wrongs. Wow. So believing, you have to be established na bakit po generous magpatawad ang ating Diyos? Because ang kapatawaran po ating nakamit sa Kanya. We are forgiven, past, present, and future. At sa kwento po ang ating pinag-uusapan, ang tatay po ang nagbigay sa simula at patuloy po nagbibigay at hindi po nagsasawang magbigay po at magbigay po sa atin. Patuloy na ang tatay po natin sa langit ay mayroon pong kalikasan ng pagbibigay. At kapag siya po ay nagbigay, wala po tayong matatagpuan sa kwento. Yung manang tinanggap nung bata o nung inangkin po niya sa pasimula pa lang, wala po kayong mababasa na sinabi ng tatay, ibalik mo sa akin yan. Wala pong ganon. At muli po, as we end, ito po yung ating solution. In 1 Corinthians 13 verse 5, in NIV, of course, God is love. It doesn't keep o record of wrongs. Hindi po siya nagtataglay o nagtatago. Wala po siyang talaan ng ating mga pagkakamali. Hindi po totoo na pagdating natin sa langit, merong malaking television doon at ipapakita po sa atin ng Diyos ang ating mga pagkakamali. Wala pong ganun sa Bible. And in Hebrews 8 verse 12, basahin ko lang po sa NIV. Sabi po mismo ng Diyos, "For I will forgive their wickedness and will remember the sins no more." Kaibigan,
This is the gospel. We have a Father who forgives generously. You have to be established. You have to believe that you are forgiven. Past, present, and future sins. Lahat po ng inyong kasalanan kapag kayo po'y lumapit sa ating Diyos, kagaya po ng batang ito. Actually, mali po talaga yung kanyang layunin, mali yung kanyang pakay, mali yung kanyang motibo, at mali po yung kanyang puso. Pero hindi po ito naging balakid sa Diyos para siya po ay takbuhin, yakapin, salubungin, at halikan ng walang tigil. Ito po ang uri ng tatay na meron po tayo. We have a Father who forgives generously. And kaibigan, the more po na nauunawaan mo ang kabutihan ng Diyos, God's goodness will lead you to repentance. Ito po ang uri ng tatay na meron po tayo sa langit. Alam mo kaibigan, hindi po natatapos ang napakayamang pagbibigay ng tatay natin sa langit. At bukas po ipagpapatuloy natin ang pagtalakay at atalamin pa rin po natin ang mayamang ibinigay ng tatay na ito sa alibugang anak mula po sa kwento mula sa Luke chapter 15 verses 11 until 32. So bukas po ipagpapatuloy natin. And thank you. Hindi pa tayo tapos ha. Mananalangin pa rin po tayo. And thank you po for keeping me company dito yan sa ating mga pinag-uusapan. Siyempre pa, hatid sa iyo ng programang SOULution. Dalayan ko po sa ating mga pinag-usapan ay nagkaroon ka ng isang napakayamang revelation na meron tayong isang tatay na talaga namang nag-uumapaw, napaka-extravagant sa kanyang pagbibigay ng kanyang kapatawaran po sa atin. Kaibigan, muli po balik-balikan mo ang napakagandang talinhagang ito mula sa Luke 15 verses 11 till 32. At mula po sa kwentong ito, alam ko nag-uumapaw na po ang inyong pasasalamat sa Panginoon. Kaya naman, samahan mo ako, tayo po ay dumulog at magpasalamat sa ating Amang nasa langit. Let's pray. Aba, maraming salamat po minsan pa sa isang napakagandang edisyon na aming programa sa ngayon. At patuloy po namin pinapagyaman ang iyong kapahayagan. At talaga naman pag kayo po ay nagpatawad, nag-uumapaw, napaka-generous. Lord, thank you for giving us your Son Jesus on the cross na siya pong nagdusa at namatay para po sa aming mga kasalanan. At salamat din, Panginoon, isang katunayan na kami po ay pinaging matuwid dahil siya po ay binuhay mo mula sa mga patay. At ito po ay pinapatotohanan ng Romans chapter 4, verse 25. Ito po ay isang resibong mapanghahawakan namin na sa iyo, Panginoon, mapapanghawakan namin na kami po ay itinalagang matuwid sa iyong harapan. Lahat po ng ito ay dulot ng iyong kapatawaran at mayamang kapahayagan ng iyong pag-ibig at pagmamahal. Lord, dalayan ko po na maging dahilan po ang aming mga pinag-usapan. Siyang merong pag-aagam-agam o pag-aalinlangan sa iyong pag-ibig ay makita po niya mula sa napakayamang talinhaga mula sa Luke 15, 11 till 32 na Panginoon, meron kami isang Diyos, isang Ama, isang Tatay na mahabagin. Siya pang unang nagbibigay at patuloy na nagbibigay at walang sawa at hindi magsasawang magbibigay para sa amin. Purihin ka, O Diyos, ito pong aming samot panalangin sa matamis sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Well, kaibigan, sabay nyo na naman po isang edisyon ng ating programang SOULution at hindi natin namamalayan ang bilis pong paglipas ng panahon. Of course, maraming salamat po for keeping me company sa loob ng halos 30 minutos ba yun? Hindi natin namamalayan. Muli po ito nga po ang SOULution. Hatid natin ay tugon sa ating bawat tanong. And of course, kasama pa rin po ang inyong kaibigan na Verne D. At dalayan ko po na unti-unti po nasasagot yung ating katanungan for this week. Kapag nagbigay ba si Lord sa iyo, binabawi pa ba niya ito? Well, sa ating pong kwento, ang kapatawaran po ay talagang hindi po niya binabawi. Ito po ay sobrang ibinibigay niya po sa inyo. And of course, ang ating pong topic for tonight ay the Father who forgives generously. Of course, that's true. At gusto ko lang po iwan sa inyo ang talata mula po sa Hebrews 8 verse 12 in New King James Version as we end. Maganda pong baunin niyo po ito. Sabi po ng Diyos sa atin, "For I will be merciful to their unrighteousness and their sins and iniquities. I will remember no more." Alam mo kung sino nagsasalita? Ang
atin pong Diyos because hindi po siya nagtatago. Wala po siyang talaan ng ating mga pagkakamali. This is the gospel. Bakit po nangyari ito? Because of the finished work of Jesus. At bukas, kaibigan, naku, wag po kayong aalis at wag po kayong liliban dahil ang ganda po ng pag-uusapan natin. Ang title naman po na ating pag-uusapan bukas, The Father Who Gives Generously. At aalamin po pa rin natin, mula po sa mga talatang ating pinag-uusapan in Luke chapter 15, ay 11 till 32, alamin natin ano ba yung mga natanggap po ng batang ito sa kabila ng kanyang pagkakamali at pagkakasala sa kanyang tatay. So, wag po kayo mawawala. And bilang pagtatapos, maraming salamat sa mga nakasama natin, ng mga kaibigan natin, si Kuya Gab Lapus, si Kuya Nathaniel Peralta, and of course sa ating technical director, si Kuya Aves. Thank you so much sa inyong pag-jamming po sa amin. At bukas po, magtutuloy-tuloy pa rin. Pagpapatuloy natin ating programa dito yan sa SOULution with me, Verne D. At bilang pagtatapos na ito, ang 3 John chapter 1, verse 2, Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Bye!